It's me, CharieV, and welcome back again sa channel ko. So, for today's video, gagawa ako ng another makeup tutorial na i-share ko sa inyo. At kung makikita niyo sa title ko, ang gagawin natin ay Pinky Eyeshadow Cut Crease Glam Makeup Tutorial. So guys, sana maganda ang kalalabasan ng makeup tutorial na ito at sana makatulong sa inyo. At sana may mga matutunan kayong mga tips at techniques sa pag-makeup. So, ayun guys, without further ado, please keep on watching. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, i-click mo na ang subscribe button. Don't forget to like and share and hit the notification bell para updated ka sa mga videos pa na ilalabas ko. So, let's start. Maglalagay muna ako ng primer. So, ang gagamitin kong primer, itong Sassy Lady All Matte Primer for Invisible Moisturizing Smooth. Itong Sassy Lady Primer na to guys, nabili ko lang to sa Lazada. Meron din siya sa Shopee. Hanapin nyo lang yung store ng Sassy Lady at makikita nyo na doon. So, proceed na tayo sa pag-liquid foundation. And I'm using this Maybelline New York Fit Me Matte Plus Poreless Fit Me Foundation Normal to Oily. Ayan. At ang shade neto ay Pure Beige 235. Proceed naman tayo sa concealer. Bali guys, gamitin ko tong full cover concealer, flawless matte, long lasting, waterproof ng Sassy Lady. Tatakpan ko lang yung visible pimple marks ko. Kasi nakikita ko siya sa mirror. So, I think makikita din siya dito sa camera. So, lagyan ko lang siya ng konti. Next ay mag-concealer tayo ulit. Pero ilalagay ko to sa aking under eye. Bali gamitin ko tong all cover concealer ng Mini Melly. At ang shade nito ay number 1. Medyo light to dun sa liquid foundation na ginamit. So, next naman guys ay isiset ko lang yung liquid foundation at concealer na ginamit ko. So, gamitin ko tong loose powder, Passion 21, shade number 2. So, ayun guys, proceed naman tayo sa paglalagay ng eyebrow, ng kilay. Gamitin ko tong yung eyebrow pencil with brush ng Pink Flush. Ayan. At ang shade neto ay number 2, chocolate brown, sorry. Brush muna natin. Tanggalin natin yung mga excess powder. Punta sa ating kilay.
guys, gagamit ako ng soap brow para sa aking kilay. Lalagyan ko lang ng konti. Pero naman siya ng konting natural sa kilay ko na parang natural, walang eyebrow pencil tayong nilagay. Gamitin ko tong binili ko sa Lazada. So guys, next ay mag-eyeshadow na tayo. At gagamit ako netong eyeshadow palette ng Murphy James Charles. At gamitin ko tong tatlong shade na to na nakikita nyo. Ito. Yan. Ang dumi, diba? Ang dumi. Yan. Tatlong shade ng pink na yan. Yan ang gagamitin ko muna. Kasi magagamit pa ako ng another eyeshadow palette. Pero mamaya na yun. Kasi pang-intense na kulay talaga yung gagamitin ko. Transition color lang to. Dalawa na to. Transition color lang. So, lagay muna ako ng powder sa aking under eye. Next guys, gagamit ako ng another eyeshadow palette at gagamitin ko itong Dulo Girl Makeup Studio 39 Colors Eyeshadow Palette. Yan, nabili ko lang to sa Lazada at gagamitin ko tong shade na to. Pinaka dark pink. Yan yung magenta color. Lagay natin siya sa ating outer V. Mas naging intense yung kulay niya. So, ngayon, gagamit ako ng concealer kasi ika-cut crease natin siya. At gamitin ko tong concealer na ginamit ko kanina. Itong Sassy Lady Full Cover Concealer. Gamit lang ako ng itong powder na to, yung loose powder. Ilalagay ko lang siya dun sa cut crease ko. Okay, para naman wala yung pagka shiny at saka mag-dry yung concealer na ginamit natin. Tapos, lagyan lang natin siya ng highlighter, yung ating cut crease, para medyo maging glam look ang kulay. Kunin ko tong Sun White Rose highlighter. So, tapos na tayo sa ating eyeshadow. So, gamit ako ng another brush para sa aking sa lower lash line ko siya ilalagay. Yung shade din na ginamit ko dito sa outer V shade. Fresh, fresh, fresh. 3 times a day. Eyeliner pencil ng Everbildena. Nalagay ko lang siya sa aking waterline o sa tight line ng aking mata.
ay magli-liquid eyeliner na tayo at gagamitin ko itong Sassy Lady Liquid Eyeliner. Ang feel kit niya guys. So guys, maglalagay lang ako ng eyelash extension at magbabalik ako. So okay guys, nakapaglagay na tayo ng eyelash extension. At ito ang ginamit ko, itong Glad Pink Philippines Taiwan eyelashes. At R34 yung hall niya. Next ay magpupuntur na tayo. Gamitin ko tong Ashley Shine Highlighter and Contour. Yan. Then the shades. So guys, mag-blush on na tayo at gagamitin ko tong palette na to ng pink blush. At kukunin ko dito yung shade ng pang-blush on. Ayan. Okay guys, mag-lipstick na tayo at gagamitin ko tong Pink Flash Lipstick Cream P01 PFL01. Yan. Natin yung shade niya. Then, patungan ko lang na itong shade na to. Itong Pink Flash Lasting Glossy Lip Gloss PFL02. Ayan. Medyo may konting, kung makikita ninyo, may konting glitters to na maliliit. Okay guys, we're done na tayo sa ating makeup tutorial at sana nagustuhan nyo itong Pinky Eyeshadow Cut Crease Glam Makeup Tutorial. Sana guys nagustuhan nyo itong makeup tutorial na ito at sana may apply ninyo sa inyong mga sarili. Comment down below kung anong masasabi nyo sa makeup look na ito at kung ano pa yung pwede nyong maidagdag na mga tips na pwede kong makuha din sa inyong mga idea. So, magkita-kita tayo sa susunod na next video tutorial at kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe na, i-like and i-share, and don't forget to hit the notification bell para updated ka sa mga videos pa na ilalabas ko.
Always be beautiful and grateful. Think positive. Bye-bye!